kafemfem, luto na. Ayan. Gutom na talaga ako. Ang sarap nito. Ang daming kamatis. At saka may talbos ng kamote. Tikman na natin. Sarap ng sabaw. Madali lang naman tong sundan mga kafemfem. Kaya ito yung niluto ko kasi ang dami talagang tirang kamatis. Baka kasi masira lang o mabulok. Kaya ito yung niluto ko. Pinagpawisan na nga ako mga kafemfem. Pas na. Tama lang pagkaluto ng talbos. Sarap ng sapsap. Yun lang mga kafemfem. Babay po sa inyong lahat. Thank you po.